Hi Gemini, ito po yung mensahe sayo ngayong araw. Keep in mind po na this is a general reading. So hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Tignan po natin ano yung mensahe for you. This is for you, Gemini, Spirit Guide. Ano po yung mensahe natin? The universe works fast when I'm having fun. Totoo naman yun, di ba? Pag nag enjoy kayo. So, ngayon, Gemini, maaring mag-enjoy kayo ngayon. So, parang lilipas lang yung oras ng walang ka, ano, ano, wala kang kamalay-malay. Tapos na pala yung trabaho nyo. Tapos na pala yung mga ginagawa mo. So, sobrang mag -e enjoy ka ngayon. Ayan. <clears throat> Tignan po natin pagdating sa career sa finances, sa business, at sa love life, Gemini. Ano kaya yung mensahe sa yun ni Universe? Career? Meron tayong Seven of Wands pagdating sa finances, sa business. Meron tayong Ace of Swords. Sa love life naman, meron tayong Four of Wands. Okay, pagdating dito sa trabaho, parang ini-enjoy mo na lang din eh. Kung ano man yung mga negativities na nangyayari dito. Yung iba sa inyo, nasanay na kayo. So, hindi ko naman sinasabi na isa na kayo sa toxic. Kung hindi, alam mo yun, wala ka naman kasing magagawa, wala kang choice dito, Gemini. So, ini-enjoy mo na lang, diba? Ginagawa mo na lang yung trabaho mo. Uh, kung kinakausap ka ng mga katrabaho mo, then kinakausap mo din sila. So, parang ganun lang. Uh, usual na lang yung nangyayari na to sa buhay mo pagdating sa trabaho. Pwede naman po, yung iba po sa inyo, maaring nagugustuhan kay ng boss nyo. So, ayan. Oo. Kaya mag-ingat kayo, ha? kasi baka machismis pa kayo dyan sa inyong uh, trabaho. Yung iba naman nga sa inyo, wala naman kayong ginagawa pero nachichismis po kayo dito. So, pagdating naman, so ingat lang po dito pagdating sa inyong trabaho. Siyempre, ayaw nyo naman na masira yung inyong pangalan. So, meron po tayo ditong seven of wands. Ayan, pagdating naman po ito sa inyong finances. So, marami talaga sa inyo, Gemini, maaring kayo yung breadwinner sa inyong family. Kayo lang yung kumikita dito. Maaring kumikita din yung mga iba mong kasamaan sa bahay, pero ikaw yung may pinakamalaking kita dito at ikaw yung inaasahan nila. Ang kailangan mo dito is ah uh, sabihin natin, kailangan mo kasing ituro dito sa mga kasamahan mo sa bahay, kasamahan mo kung saan man, na, na dapat hati-hati kayo sa gasto. So, wag kang pumayag dito na ituro nila lahat sa'yo yung, ah uh, fina yung finances, yung expenses. So, matuto ka po dito magsalita na pwede kang tumanggi. Ayan, matuto kang tumanggi dito. Kasi kailangan mo ding pong magtabe para sa sarili mo, Gemini. So, yun yung ipaintindi mo sa ibang tao or sa family members mo na ikaw na lang yung inaasahan sa lahat ng bagay. <clears throat> kailangan nyo po, ang sinasabi lang dito, kailangan nyo magmatigas ngayong araw. Kasi baka may manghingi na naman po sa inyo. Meron tayo ditong Ace of Swords pagdating sa iyong business. So, may clarity na paparating dito pagdating sa business mo. Pwedeng meron kang uh, ah, merong inquire sa sa'yo pagdating sa business mo at ngayong araw, i-confirm niya kung tuloy ba yung order niya o or hindi. Kung ika-cancel niya ba or what. So, make sure na makakausap mo yung taong to kasi baka mamaya ikaw pa yung maipit dito, Gemini. Okay? So, yan lang po. Pwede rin na may mga paparating dito. Ayan, madami talagang mensahe. Madaming inquiries kung nakikita dito. So, ilista nyo po yan lahat and i-double check nyo. Baka meron kayong makaligtaan. So, kasi medyo magiging kasiraan yan sa business nyo Pag if ever, uh, tinanggap nyo yung order Tapos hindi nyo na-provide You know, hindi nyo na-rendered yung service So, meron po tayo ditong four of wands Pagdating naman sa inyong love life Pwedeng merong ikakasal Pwedeng may atenan kayo na Ano nga to? Bachelorette, par bachelorette party ba yun? Bridal shower Tama ba? If I'm not mistaken. Oo, oh, tama. Yung iba sa inyo. Pwedeng sa inyo yun mismo. The chaser. Okay. Nahabol ka ng person mo. P Pwede or vice versa. Ikaw yung humahabol sa person mo dito. Gemini. Love. Okay. So, yung iba po sa inyo, medyo nagpapakamartir kayo dito pagdating sa inyong karelasyon. Pero nagbibigay na kayo ng momentum dito. Nagbibigay na kayo ng time sa person mo Nagde-demand na po yung iba sa inyo So parang sabihin natin Kapag uh, in 3 months time Kapag hindi pa bumabalik itong person ko na to Ayoko na talaga Bibitaw na ako dito Kahit na mahal na mahal ko pa siya So yung iba po sa inyo Ayan uh, Parang <clears throat> Siguro uh, Bibigyan nyo pa ng one more chance Yung inyong Karelasyon Yung inyong asawa Pero after nun wala na talaga mas iisipin mo na yung sarili mo, magpo-focus ka na sa family mo, sa mga anak mo, ganyan. Mm -mm. Pwede rin po na itong person nyo naman yung humahabol sa inyo. At, or hahabulin kayo ng person nyo, nagaano lang siya, naghihintay lang siya ng oras, ng tamang oras, kung kailan siya kikilos. So maaring pinag-iisipan po yan ng person mo, Gemini. So yan lang po yung mensahe sa'yo ngayong araw. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye bye po and more blessings to come. Hi Libra, ito po yung mensahe sa'yo for today. Keep in mind po na this is a general reading so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open mind na po natin ano yung mensahe sa'yo, Libra, Sun, Moon, Rising and Venus meron po tayo dito I recognize that I have chosen fear and I choose again I choose love so nagpapakatatag po yung iba sa inyo dito parang ano ba ayaw yung mabuhay sa regret sa regrets Libra kaya naman hanggat may chance hanggat may lakas kayo ng loob uh, magte take kayo ng risk dito so tignan po natin pagdating sa iyong uh, career Meron ba dito mahilig sa blueberry? <laughs> Para kasing ito yung nakikita ko doon, blueberry. Tignan po natin. Career po ni Libra Spirit Guide. Career. Finances. Business. At saka po, love life. Ayan. Ayan. So meron po tayo dito The World pagdating po sa inyong business pwede 'yung iba sa inyo nagtatrabaho kayo sa ibang bansa o kaya naman malayo kayo sa inyong family pero dito lang sa Pinas pero you know baka every every weekend lang kayo umuuwi ganyan. So The World nga po ayan. May mga offer po sa inyo. Actually, madaming offer sa inyo. Kaya lang kasi meron kang isang hinihintay dito Libra 'yan 'yung nakikita ko sa iyo. Mm, mm, maganda naman yung kung iba naman po sa inyo ay okay naman kayo sa inyong trabaho, masaya kayo sa trabaho nyo ngayon, magiging okay talaga siya. So pwede pong mayroong pagpupulong na magaganap dito and uh, parang meron kang ire-represent dito. 'Yun yung nakikita ko. So parang meron kang ibibigay na sabihin natin na tips na hindi lang tips eh, yung mga ideas mo ba ayun, So, maring i-discuss nyo yun ngayon pagdating dito sa inyong trabaho. So, may mag-bloom dito na opportunities for you. Hmm, pwede po makapag-travel kayo sa abroad dahil dito sa inyong trabaho. So, meron naman po tayo ditong two of cups. So, kailangan nyo lang dito talaga ilakas ng loob at huwag kayo matakot mag-take ng risk. Pagdating naman po sa inyong finances, meron tayo ditong two of cups, Libra. So, Nagtutulong-tulong po kayo dito ng inyong family pero kasi nakita mo, ikaw yung nagbubuhos dito. So may nagbubuhos dito ng sabihin natin, sabihin natin, nagbibigay ng pera. So maaring kayo po yung nagbibigay ng pera dito kasi kayo yung mas mayroon. Pero nakikita ko din Libra, meron lang Meron nga kayong trabaho pero hindi yung iba sa inyo hindi naman ganun kalaki yung kinikita nyo. Syempre meron din po kayong pangangailangan. Kaya lang kasi um, naranasan mo na yung mawalan and ayaw mo yung iparanas dito sa family mo. So hangga't kaya mo magbigay sa kanila, nagbibigay ka talaga. Kasi parang uh, iniisip mo, yun na lang yung ganti mo uh, sa lahat ng sacrifices sa'yo ng mga magulang mo Pero tandaan nyo po, kapag mayroon na po kayong sariling pamilya, unahin nyo po yung immediate family nyo Kesa doon sa extended family nyo Kasi hindi nyo naman po gustong isacrifice yung mga, yung I mean, ayaw nyo naman siguro ma-deprive yung inyong immediate family Diba? So... Know your limits din po. Yun yung sinasabi ko dito. Walang masamang tumulong. Pero dapat you know your limits. Okay? So, okay naman po yung inyong finances. Kailangan lang dito ay tamang pag-uusap. At saka bigayan po dapat. At pagdating naman dito, meron tayo ditong will of fortune. Nakikita ko sa inyo kung meron po kayong asawa, Libra. Hindi kayo madamot. So, nagbibigay kayo sa parents. Nagbibigay kayo, kayo both sa in-laws ninyo. O, oh, yan. Yan na lang sabihin natin. Tapos, meron po tayo ditong will of fortune pagdating naman sa inyong negosyo. Maganda po ang inyong negosyo ngayong araw. So, madami po kayong kikitain pero sabi nga, wala namang kasiguraduhan dahil hindi naman araw-araw ay Pasko. So, dapat po kung ano man yung kikitain nyo ngayon ay dapat meron niyang kabuluhan. Meron kayong mabibili na bagay dyan or kapakipakinabang pagdating dito sa inyong business. Pwedeng idagdag nyo yung puhunan dyan sa inyong business. Mm -mm. So, madami din kayong opportunities dito. Madami kayong pagpipilian. Kailangan nyo lang din pong mag-take ng risk. Kailangan is, uh, sabihin natin, huwag kayong matakot. Okay? Tapos, sa love life mo naman po, meron tayo ditong The Star. So, tignan natin kung ano yan. Kasi this is renewal. So, pwedeng magkakaayos kayo ng asawa mo, ng boyfriend mo, kung meron man po kayong uh, pagtatalo nitong mga nakakaraang araw. di ba Sabi nga, I recognize that I have chosen fear. So, kung sino man yung natatakot dito, is ano na siya, magre-reach out siya sayo para maayos tong relationship nyo. Kasi ah, hindi ka kayang pakawalan nitong person mo, Libra. So tignan natin, mayroon tayo ditong mirror, introspection. Okay, tahimik lang yung person mo ngayon pero nag-iisip yan ng paraan. Paano ka ba i-reach -re out or sabihin natin ano ba yung ano niya? <laughs> yung una niyang sasabihin sa'yo na hindi naman halata na alam mo yun, kasi ewan ko yung person may, may, paduda pa kasi siya sa'yo So, parang alam mo yon hindi siya yung tipo ng tao na sasabihin sa'yo directly kung ano yung ayaw niya, kung bakit ganito, bakit ganyan. So, madami pa siyang pasakalye. Eh. Yan yung nakikita ko dito. Pero, ang gusto lang talaga mangyari ng person mo ay magkaayos kayo. Meron pong reconciliation dito. So, kung tumahimik, yung, kung tumahimik man yung person nyo ngayon, hindi naman sa mag-iingay na siya. Pero, nakikita ko na unti-unti is... sabihin natin, nagiging clearer yung mind ng person mo. So, maari po na bumalik yan sa'yo. Mm, mm Mas madaling bumalik yung isang tao pag wala na siya, pag wala siyang sabit, no? You know, sabi natin hindi sumama kay third party. Pero kasi kung sumama man to kay third party is medyo mahihirapan talaga. Tsaka ikaw din magdadalawang isip ka na din if tatanggapin mo pa ba itong person mo, Libra. Pero kung wala naman at uh, parang nanahimik lang yung person mo kasi meron siyang mga ibang kailangang tapusin, ganyan, o meron siyang ibang pinakaabalahan Mm -mm. So, mas madali para sa'yo na kausapin to, natanggapin, na ng chance yung taong to. So, kung mahal nyo po yung taong to, huwag kayong matakot na magbigay ng chance. Libra. Hindi ba? At huwag din kayong matakot na mag-reach out doon sa person nyo. Kung mahal nyo yung person nyo, wala namang masama. Diba? Huwag kayong mabuhay sa regrets. Ayan. Yan lang po yung mensahe sa'yo Libra Maraming maraming salamat po And see you again on my next video Bye bye po and more blessings to come Hi Aquarius Ito naman po yung mensahe sa'yo for today Keep in mind po na this is a general reading So hindi po lahat ay makaka-relate So be open-minded Tignan po natin ano yung mensahe sa'yo for today This is for you Aquarius, Sun, Moon, Rising and Venus Oneness is my true nature hmm, Iisa ka lang daw hindi pa, hindi uh, mag ma Marunong po kayong makisama, Aquarius Pero madalas nakikita ko dito Mas gusto nyo kayo lang yung mag-isa <laughs> Kaya nyo makisama Pero mas gusto nyo mag-isa Okay, mas nagagawa nyo po Yung inyong uh, mga gustong gawin I mean, malaya kayo Parang ganyan Oneness is my true nature Tingnan po natin So parang uh, tama Yung iba sa inyo Mas gusto nyo eh, Solo lang Solo flight yung iba na natin, Aquarius. Mayroon tayo dito the devil pagdating sa inyong career, pagdating sa inyong finances, pagdating sa business, pagdating naman po sa love life. Mayroon tayo dito the world, So, okay. Tingnan natin. Meron tayong the devil pagdating sa inyong business. Ay, sa inyong career pala ito. So, yung iba po sa inyo, maring medyo may katoksi ka na nangyayari dyan sa inyong trabaho. Pero hindi nyo siya maiwan. Aquarius, kasi nga po yan lang yung pinagkukuhanan nyo ng inyong kaperahan. So, talaga magsasaga po kayo. mm, -mm. Pagdating naman po dito, ayun o, yung iba naman sa inyo, di ba nga, dahil toxic dyan sa inyong trabaho. So, talagang mas pinipili nyo na lang din na mag-isa, na gawin yung mga trabaho nyo, na hindi kayo nakakaabala ng ibang tao. Ibig sabihin, hindi nyo inaabala yung mga katrabaho nyo, hindi nyo na sila tinatanong. Kasi alam nyo naman na, hindi ka nila sasagutin ng maayos. Mm -mm. So, eto naman po, pagdating sa inyong finances, meron tayo ditong King of Swords. So, nag-iingat po kayo, nagiging matalino kayo, nagiging sobrang responsable kayo sa inyong finances ngayon. So, alam mo, yung control na control mo po ito. At kapag may nanghihingi naman sa'yo, talagang tumututol ka na ngayon. I mean, nagsasay ka na ng no. Kasi dati, yes ka lang ng yes, Aquarius. Sige lang, may pera tayo, ganyan. So, ngayon, na-realize mo na... Um, ang pera, nauubos. So, pag hindi mo yung pinahalagahan, ay magigising ka na lang isang araw, wala na. Nga nga ka na. So, ngayon, ayan, talaga nagiging maingat ka sa iyong kaperahan. Which is napakaganda po dahil napakahirap naman talaga ng buhay ngayon, hindi ba? Napakamahal na ng mga bilihin. Hindi lang dito sa atin, pati sa abroad. Kaya yung ating mga... OFW, kung meron man po kayo mga kamag-anak na OFW o kaya doon sila naka-base, ba? Diba? Doon sila nakatira, nararamdaman din po nila yung kamahalan ng mga produkto doon sa kanilang tinitirhan o sa bansang kinaroroon na nila. So, dito naman po sa inyong business, meron tayo ditong three of wands. So, may mga good news po na paparating pagdating sa inyong, um, sa inyong business. Aquarius. So, palago siya kasi. Pa-expand yung business mo. So, sabihin natin, dati dalawang, dalawa lang yung binebenta mo, dalawang item lang, or dalawang klase lang. Ngayon, sampung, ano na siya, sampung klase na. So, padagdag yan ng padagdag, pa-expand ng pa-expand yung inyong business. Pwede po yung iba sa inyo, meron na kayong tat tatlong branch. So, ganyan. O kaya naman, nag-iisip pa kayo kung magdadagdag pa ba kayo. So, ang kailangan nyo lang dito, syempre, is make sure na yung puhunan nyo po ay hindi nagagalaw. Dapat, ano yan, ha? Ah, intact yung inyong um, puhunan. Dapat nga, nadadagdagan pa yan, eh. Kasi lumalago yung business nyo dito. Okay, so... Kung ano man po itong naiisip nyo na makakaganda sa inyong business, iporso nyo lang po, huwag kayong matakot. Kahit nasabihin natin na madaming hindi naniniwala sa iyo Aquarius. So yan, tuloy-tuloy lang, laban lang ng laban. Mm, mm Pagdating naman po dito sa inyong love life, so parang meron dito, pwedeng LDR relationship to, pa pwede rin po na may nagmove on dito Aquarius, pa pwedeng ikaw yan, pwedeng person mo, or ex mo. Pwedeng nakamove on na, ganun. The world, tignan po natin. Hammer, oo nga. So, Binibuild nyo na yung inyong sarili May date Okay, yung iba nga po sa inyo, ba? diba? Mm -mm. So Aquarius, parang nagbigay na kayo ng chance dito sa person nyo At paulit-ulit lang yung ginagawa niya So ngayon, ready na kayong mag-move on Ready na kayong makipag-date Ready na kayong makipag-getting to know each other sa ibang tao Pero pwede rin naman po yung iba sa inyo Meron kayong date ngayon ng person mo Okay, lalabas kayo, um, you know, pag-uusapan nyo yung mga bagay-bagay between sa inyong relationship. Ano ba yung okay? Ano ba yung magagawa natin? Ano ba? Ano ba? So, ayan. Magtanong ka na ng magtanong sa person mo. Huwag ka nang mahiya and sabihin mo sa kanya kung ano yung mga gusto mong mangyari pagdating dito. So yan lang po Aquarius. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye bye po and more blessings to come.